Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Good day everyone. My name is Saiden B Baradzar and I'm one of reporter of this lesson with this lesson 5, Artist and Artisan. And this is learning outcomes. By the end of this lesson, you should be able to number 1, outline the history of the emergence of artists and artisans. Number 2, recognize and critically discuss the function of state sponsorship in the field of arts and culture through the National Artist Award and the Gawad sa Manlilikha ng Bayan Gamaba. Number 3, identify and define the different individuals and groups who take on varied roles in the world of art and culture. Number 4, classify the practices of artists in terms of form, medium, and technique. What are the difference between an artist and an artisan? An artist, on the other hand, is dedicated only to the creative side, making visually placing work only for the enjoyment and appreciation of the viewer, but with no functional value. And the artisan is essentially a manual worker who makes items with his or her hands and who through skill, experience, and talent can create things of great beauty as well as being a functional. Pinapaiwatig po dito yung pagkakaiba ng artists and artisans. Ang artist is dedicated only to the creative side. Kung baga, ang artist ay nakatuon lamang sa malikhahing bahagi na gumagawa ng kasiyasiyang gawahin for the enjoyment and appreciation of the viewer. Kung baga, nagpapasaya at nagpapaalaga sa mga nanunood, but no functional value. And then sa artisan naman, pinapaiwatig dito yung pagpapaalaga sa mga manual na manggagawa na gumagamit o gumagawa ng mga bagay gamit ang kanilang mga kamay. At sa pamamagitan ng kanilang kasanayan at karanasan at talento ay maaaring lumikha ng mga bagay na napakaganda, pati na rin yung functional ay napakaganda. Ngayon ay malalaman natin sino ang artist. Who is an artist? An artist is a person who performs any of the creative arts. Ang isang artist ay isang taong gumaganap ng alin man sa mga malikhang sining. Nakukuha nito ang lahat ng anyo ng sining. Alimbawa, ang isang taong nagpipinta or nagpinta ay maaring tawaging artist. Like for example, si Robert Henry. Si Robert Henry, siya yung nagpinta or nagpaint ng The Art Spirit. Sa pamamagitan ng kanyang pagpipinta, ay pwede siyang tawaging artist. Sa modernong mundo na ito, ang terminong artist ay ginagamit din para sa mga musikero. Ito ang dahilan kung bakit madalas na marinig ng mga tao ang mga salitang batang artist. Ang alimbawa nito ay si Daniel Padilla. Si Daniel Padilla ay isa siyang musikero, singer. Siya ay pwedeng tawaging artist. Sa pamamagitan ng media para tukuyin ang mga umuusbong na musikero. Dito din sa artist ay mahalagang bigyan diin ang katagang artist. Hindi lamang ito inuugnay sa mga gumagawa ng sining bilang isang hanap buhay, kundi pati na rin sa mga may kasanayan sa isang partikular na aktibidad tulad ng pagguhit, pagdidisenyo, at pagbubuo at iba pa. Ngayon naman ay malalaman natin sino ang isang artisan. Who is an artisan? An artisan is a skilled worker who makes things by hand. Ang isang artisan, tinutukoy dito, ay isang bihasang manggagawa na gumagawa ng mga bagay gamit ang kamay. Kabilang dito ang iba't ibang mga bagay mula sa alahas hanggang sa furniture. Ang isang artisan ay hindi dapat malito ang isang artist dahil may malinaw na pagkakaiba sa mga bagay na kanilang nilikha. Ang
Isang artisan ay nakagagawa ng isang bagay na may pangsyonal na halaga. Bagamat hindi ito dapat limitado sa halaga ng paggamit nito lamang. Gayunpaman, dapat itong bigyan diin na may mga kaso kung saan ang mga bagay na nilikha ng isang artisan ay may pandekorasyon lamang na halaga. Karamihan sa mga artisan ay may kasanayan sa pagdaragdag ng aesthetic na halaga sa mga bagay na kanilang nilikha. Ito ay lumalampas sa bagay mula sa isang bagay lamang ng utility. Ito ang dahilan kung bakit ang karamihan sa mga bagay na gawa sa kamay ay mas mahal kaysa sa mga bagay na ginagawa ng maramihan. In short, an artist is a person who performs any of the creative arts. Ang artist ay isang taong gumaganap ng alin sa mga malikhaing sining. Ito ay maaaring nagpipinta hanggang ito ay maaaring sa musika. Ang artisan naman, on the other hand, is a skilled worker who makes things by hand. Kung baga, ang artista ay isang biyasang manggagawa na gumagawa gamit ang kamay. What are some examples of artists? Some examples of artists are painters, photographers, sculptors, calligraphers, illustrators, printmakers, and graphic designers, etc. What are some examples of artisans? Some examples of artisans: jewelry making, clothing design, furniture making, also called cabinet making, homeware design, watch making, clock making, food production, tool making, tile making, and etc. To create is an art, the core of human civilization, much like the impulse to communicate through language. Early on, artists were embedded in the development of culture, and in turn, art was nurtured by the varying cultures which it existed. The works produced varied from the prosaic to those that explore a wide range of aesthetic possibilities. Ibig sabihin, ang salpok na lumikha ay nasa ubod ng sibilisasyon ng tao. Katulad ng salpok na makikipag-usap sa pamamagitan ng wika. Noong una, ang mga artista ay nakapaloob sa pag-unlad ng kultura at ang sining ay inalagaan ng iba't ibang kultura kung saan ito umiiral. Ang mga gawang ginawa ay iba-iba mula sa prosaic hanggang sa mga nag-explore ng malawak na hanay ng mga aesthetic na posibilidad. Seen every day, the interaction with this object was intimate in the sense that their presence was experienced in a multitude of ways and in all of the affairs of man. Ornamentation in tools and other surfaces, weaving patterns in textiles, visual features, and the design or a plan for architectural burial implements, among others. Artists even created places and spaces where communities may gather. There are numerous monuments and memorials that are plotted over the world, such as the infamous Vietnam Veterans Memorial in Washington, D.C. There are others like the cave paintings that have an aura of mystery, like the Pyramid of Giza, or have eluded comprehension like the Stonehenge. Nakikita araw-araw ang pakikipag-ugnayan sa mga bagay na ito ay matalik na kahulugan na ang kanilang presensya ay naranasan sa maraming paraan at sa lahat ng mga gawain ng tao. Mga dekorasyon sa mga kasangkapan at iba pang mga ibabaw, mga pattern ng paghabi ng mga tela, mga visual na tampok at disenyo, plano para sa mga istrukturang arkitektura at mga kagamitan sa ritual at paglilibing. Bukod sa iba pa, gumawa pa ang mga artista ng mga lugar at espasyo kung saan maaring magtipon ang mga komunidad. Maraming mga monumento at alaala na nakabalangkas sa buong mundo tulad ng kasumpa-sumpa sa Vietnam Veterans Memorial sa
Washington, D.C. May iba pa tulad ng mga kwadro na gawa sa kuweba na may aura ng misteryo tulad ng Pyramid of Giza o may allured comprehension tulad ng Stonehenge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Norhaya B. Ibrahim. Let me continue the discussion. One example of a Spanish architecture that has been documented is the Church of the Most Holy Trinity in Loe Bohol. The Church of the Most Holy Trinity in Loe Bohol was built in 1822. The ceiling paintings were rendered Trompe l'oeil style depicting biblical scenes in 2003. It became a National Historical Landmark. Ang isa sa halimbawa ng Spanish architecture na naidokumento ay ang Church of the Most Holy Trinity sa Loe Bohol. Ang Church of the Most Holy Trinity sa Loe Bohol ay itinayo noong 1822 at ang painting ay ginawang Trompe l'oeil o optical na illusion style na naglalarawan ng mga eksena sa Biblia noong 2003 at naging National Historical Landmark ito. So, itong church na ito ay isa sa mga napinsala dahil sa malakas na paglindol sa Bohol noong 2013 at ang natira lamang doon na naitayo ay ang kampana. Looking closer at the paintings will reveal the specificity of the style in which they were painted. Two other important genres for painting at that time were the tipos del pais and the letras y figuras. The former was watercolor paintings that showcased the different local inhabitants of the country in different garbs and clues to their occupation and status, while the latter combined the principle of tipos del pais and incorporate it as a means to illustrate the letters of one's name or surname. So, kung tititigan natin o titingnan ng malapitan, ang mga painting ay malalaman natin ang style nito at kung saan ito ipininta. May dalawang mahalagang paraan para sa pagpipinta noong kapanahunan nila. Ito ay ang tipos del pais at letras y figuras. Ang una ay mga watercolor painting na nagpapakita ng mga iba't ibang kasuotan na naninirahan sa iba't ibang bansa. Kumbaga, nagpapahiwatig sa kanilang trabaho at katayuan. Ang isa naman ay ang pinagsamang prinsipyo ng tipos del pais at isinama ito bilang isang paraan upang ilarawan ang mga titik ng pangalan o apelyido. A master artisan or craftsman would be open to hiring apprentices in the context of the cathedral construction site. The master mason oversaw the work by numerous men of varying artistic proclivities and skills from these smiths, metal. Ang isang master artisan o craftsman ay magiging bukas sa pagkuha ng mga baguhan. Kumbaga, nag-open siya para mag-hire ng mga baguhan sa konteksto ng lugar sa pagtatayo ng katedral. Pinangangasiwaan ng master mason ang gawain ng maraming lalaki na may iba't ibang artistikong proclivities at kasanayan mula sa kay smith, metalwork, carpenters, glazers, stained glass artists. This brought to light various ways of thinking about transferring knowledge and skills by visualizing and articulating the principles, process, and tricks of trade, both in words, in print, through manuals and publications. Of course, these printed publications were done cheaply and did not have the same thoroughness as with handbooks and manuals of biblical proportion. Aside from funds, another hurdle was the fact that some of the knowledge that went into production was difficult to put into words. This can be attested in a way that often we find ourselves at a loss when tasked with explaining a particular steps or process in something that we create.
So, nagbigay ito ng liwanag sa iba't ibang paraan tungkol sa paglilipat or pag-transfer ng kaalaman at kasanayan sa pamamagitan ng pag-visualize at pagpapahayag ng mga prinsipyo, proseso at diskarte ng kalakalan. At pareho sa mga salita sa naiprint o nakasulat sa pamamagitan ng mga manual at publikasyon. Isa pa, ang mga naiprint din na publikasyon, ito ay ginawa lang ito sa murang halaga at wala rin itong katulad sa kabuuan ng handbook at mga manual na nakasulat sa Biblia. Bukod sa fund or pondo, ay isa pang hadlang ay ang katotohanan na ilan sa mga kaalaman na napupunta sa produksyon ay mahirap na ilagay sa salita. Maaari itong patunayan sa paraang madalas nahihirapan tayo kapag inatasang ipaliwanag ang isang particular na hakbang o proseso sa isang bagay na ginawa natin. Bilang karagdagan sa katotohanan na ang pagtanggap sa paliwanag kung papaano ginawa ang isang bagay ay hindi automatikong gumagawa sa atin ng mga impresyon na maaaring magsagawa ng mga gawain na walang pag-aalinlangan. In the visual arts, an example of an artist strongly influenced by this was Albrecht Dürer, born on 1471. Later on, he shifted to the visual arts. Artisans became prevalent in the Philippines as well during the Spanish colonial period. During the propagation of the faith, Spanish friars commissioned artisans to carve, paint, and engrave images for churches and public sites. Isang halimbawa ng isang artist na malakas ang impluwensya nito ay si Albrecht Dürer. Ipinanganak siya noong 1471. Sa isang pagkakataon ay lumipat siya sa visual arts. Naging laganap din ang mga artisano sa Pilipinas pati na rin noong panahon ng kolonyal sa Espanyol. Sa panahon ng pagpapalaganap ng pananampalataya, inatasan ng mga praileng Espanyol ang mga artisan na mag-ukit, magpinta at mag-ukit ng mga imahe para sa mga simbahan at pampublikong lugar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Haula G. Zacaria and my topic is the artisan in the guilds and the artist in his studio. Museums are packed with numerous artifacts and interesting objects from all over the world that have survived centuries for us all to see. So, in museum, we are all aware that dito nakalagay yung mga bagay-bagay or artifacts na sobrang tanda na halos at nakasurvive pa rin from centuries. Ages. It is the age where the megastructure were built all over the Europe. So, ang Middle Ages daw ay ito yung panahon kung saan naitayo ang mga megastructure sa buong Europe. Craftsmen and builders in this age did not have any sophisticated terminologies and principles that engineers and architects abide by today. So, in the time of Middle Ages, craftsmen and builders is not the same principles of engineers and architects from nowadays. But just like architects and engineers, craftsmen and builders have an overlapping roles, such as craftsmen, architects, engineers, and even as the builders. So, kahit di man sila same ng principles, craftsmen and builders, what they had was a sense on how materials behave, how the environment, light, and whether the patterns affected structures, and other more intuitive principles of creation. Meaning to say, although hindi man sila same ng principles, mas prior pa rin ang knowledge ng craftsmen and builders compared sa architect and engineers nowadays. So, in Middle Ages, Gothic cathedrals was built. So, ang Gothic cathedral are one of the structures that built and inspired by its architectural tenets have survived through time. So, ang example nito ay Cologne Cathedral. So, it is located in Germany.
and the project was completed roughly 600 years later, and it's claiming the record as longest constructions to date. So in the time of Middle Ages, also guild was formed. So what is guilds? Guilds were a type of social fellowship and association structure with rules, customs, rights, and responsibilities with a lifetime commitment to a particular trade, and artisans develop immense skill and expertise in his craft. So meaning to say, ang guilds is a group of people that has the same principles and the same customs, rules, and they are working together as a collective and has a commitment on their jobs. The artist and his studio. During the Middle Ages and Renaissance, there are so many development happened, such as the transformation of the craftsman to an artist or an independent artist. So, in the Middle Ages or Renaissance period, ang tawag nila sa mga taga-paint ay craftsman or builders. But time to time ay nagbago na siya at natawag ng artist or independent artist. So, from craftsman and builders, artists or artisans na ngayon. So, number 2, widespread patronization of secular art. So, from time to time, nag-spread pa ang mga religious subjects in all over the world, hindi lang sa Europe. And the last is the assertion of cognition, the will, and individuality. So, from Middle Ages or Renaissance period, ang craftsman and builder is nag-work sila together. So, yun ang tinatawag na guilds. So, habang lumilipas ang panahon, maging individual ang artist, pwede na siyang mag-work for himself, they can stand alone, at pwede na silang mag-build ng kahit ano by themselves. So, yun ang mga development from the past year. Ang studio ay dito nag-work yung mga artist. So, example nito ay halimbawa sa showtime, yan pinagtatrabaho nila or yung napapanood natin kung saan sila nagpe-perform ay yun ang studio.